What's up mga ka-fashionista and mga ka-Encantadics dyan? I am Yamo Cailing, your master fashionista. And for today's video guys is gagawa tayo ulit ng costume na sangre guys. Kasi since tapos na po tayo sa sangre na costume, so let's proceed to another one. So yes, since tapos na tayo, so napag-isipan ko na yung next gagawin natin costume ay yung ano, sino ba? Sino nga ba? Alam ko na. Yung Berlyante ng apoy. Sanggre Perina. Brilyante ng apoy, inuutusan kita, sunugin ang kanyang mukha. Char! So guys, si Sanggre Perina yung ating costume na gagawin guys kasi you know everyone. Meron kasi nag-request, marami nag-request sa akin doon sa aking TikTok account. So by the way guys, kung gusto kayong mag-follow sa aking TikTok account, ito po siya guys, no. Dito tayo active, very active at dito guys, no. Marami tayong mga views dito, mga supporters. So guys, don't forget to follow me kung pumunta ka sa aking TikTok account. Don't forget to follow me and likes the video. Okay, thank you so much. So guys, let's go and let's do this. Go, fashionista!
What's up, ka-fashionista? Ito na siya, guys. Ito na siya. Oh, kanon, maganda yung ating costume, guys. Kung gusto niyo mag-rent nitong costume, guys, don't forget, just PM me para sa information. Okay, so, ito na po yung costume ni Perina. Yes, we are gone and ready for the photoshoot. So, ganun siya, guys, no? Hindi siya kasya kasi nga, yung mag-model ito, guys, is iba yung magsusuot nitong costumes. Kaya, hindi siya kasya kasi malaki kasi yung ulo ko. Ganun lang. So, guys, oh my God, I'm so excited! Fashionista and mga ka-Encantadics dyan. So, sa wakas, guys, so tapos rin tayo sa costume ni Sanggre Perina, guys. So, what next, guys? So, all you need to do, guys, is to comment, guys, your, ano lang, kasi yung natira ay si Sanggre Perina, ay Sanggre Alana, at saka si Sanggre Amihan. Kung sino yung pinakamaraming comment na Sanggre dyan na pinili nyo, it means siya ang next costume na gagawin natin costume, guys, no? So, all you need to do, guys, is to comment dyan sa comment section. And don't forget to like this video and also to subscribe para lagi kayong updated sa mga videos ko. Kaya thank you so much and God bless everyone. Bye-bye!